first runner-up noong 2022 at dahil sa determinasyon, naiuwi ang kampyonato noong 2023. Makamit kaya ng Barangay Talabastagan ng back-to-back championship ngayong Giant Lantern Festival 2024? Taon-taon pinaghahandaan daw ng barangay ang ligligan sa pangunguna na rin ng kanilang kapitan na si Elmer Manguera at lantern maker na si Arnel Flores. But the pressure is on. Lahat ay kanila raw gagawin upang madepensahan ang kanilang titulo. Panayad na kayo man na mapanik ko ang premyo. Ngayon, 2023, kami defending champion. Kaya siyempre, mas maka-certificate ang talagang preparasyon. Gawin ko, baka nito, back-to-back nila naman. Sa mga nakalipas na panahon kasabay ng paghahanda ng barangay sa kanilang higanting parol ay ang pananalasa ng ilang bagyo. Pero ang Talabastagan, bagyo rin daw ang kanilang ipapakitang performance na talaga namang magpapayanig sa Robinson Star Mills, Pampanga. Panahon naman din bagyo pero maging hadlangin bagyo king katamong GLF. Siyempre, yung Talabastagan paniti nga bagan yearly. Duling bagyo, paninang bagyo, yung palwal yung parol ngayon, super bagyo yan naman, super parolya. Kaya balo na naman yearly abangan din Talabastagan. Sabay-sabay nating saksihan ang hagupit ng higanting parol ng Barangay Talabastagan sa darating na Giant Lantern Festival 2024 sa December 14. Para sa mga hindi makakarating sa venue, maaari nyo pa rin ma-enjoy ang selebrasyon dahil ito ay hahatid ng live ng CLTV 36 digital channel at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News.